Pila siya, day? Almost 5 p.m. na, no? Ha? Almost 5 p.m. na. Wala ka ba sa 5 p.m.? Day, alas 5 mo ko ng 5 p.m. Alas 6 na. Alas 5, gani. Wala pala size. We're going to the beach now. Malapit lang po sa dagat ang subdivision namin. It's a stone throw only, guys. Very near. Maraming nagtitinda dito, guys. Pipili lang kayo kung ano ang inyong bibilhin. We're here at the beach now. There's a stairs going down, kaya hindi tayo mahihirapan maglakad pababa. Dumarating kami dito, it's low tide. It's almost 5 p.m. Almost 5 p.m. We're here now at the beach. Ay, salamat, walang maraming tao dito ngayon. Oh, ang nice ng view. Konti lang po ang naliligo, guys. During weekends, maraming tao dito. Nice view. It's stress relieving. Kana siya. Buto. Ano? Oh, alisin mo yung plastic. Hala, uy, ay kunog baliha ay. Malapit na magbili. I'm planning to go back in here for my time lapse. Tulungan ko na lang rin po yung assistant ko because it's almost dark already. Oh my God, almost dark. Ano na po yun, guys? Gumagabi na. Ito niluluto yung barbecue namin. Wala na po kaming oras kumakain dito kasi gabi na. Kasi my mission is to finish cooking. Kasi wala kaming dalang flashlights. Ang dilim-dilim. Never expect. Ganito pala kabilis sunset dito. We're running out of time, guys. So, safe naman dito. Malapit lang sa amin sa division. Pag pupunta kami dito ng umaga, high tide. Sa gabi, low tide. Kaya nga, ang bilis yung araw. Magsa-sunset siya 5:30. Nagpunta kami dito 5 p.m. Ano na yun? Wakas ang apoy kasi lagyan ko ng mantika. Oh. Oo, sa talaga. Yun naman yung pinakailangan. Nako! Ano nangyari? Day! High tide na, Day! Day! High tide na, Day! Paano na high tide na? Oh, diha, dapit. May problema kami dito, guys. Malapit nang mag-high tide. Hindi pa kami kapag tapos sa pagluluto. Yun ang atong gamit natin. Dadalhin mo diyan. Dito. Unahin mo. Dalhin mo dito. Baka yung dagat papalapit na. Papalapit na. Saan? Yeah. Nandyan. Paano pagkakainin ng Paano naman ito? Taka muna, Day. Dali. Diyan mo. Hilahin mo. Yung jacket papalapit na. Dili. Ah. Diyan. Hindi ko naman alam na ganun pala eh. Ayun mo dito, Dave. Lilipat kami dito sa safe na place. May mga aso pa dito. Ano po? Ang dilim-dilim. Nako, kailangan na namin makaalis dito.
Kami nagka-camping dito pero wala naman kaming tent na dinadala. I never expected this happened. Luto na to guys. Hotdog sa bahay ko na lang po tinatapos sa pagluluto kasi natatakot na ako dito eh. Pauwi na kami guys kasi guys nagabi na kami dito eh. Gutom na ako eh. Kasi yung kasama ko. Kung ano kadilim, yun na rin paningin namin, nagdidilim din. Uwi na kami. Oras naman.